welcome to my vlog! Hi guys! Welcome to my vlog, guys! Hi guys! Welcome to my channel! Hit the notification button, guys, and follow me. Ayan, so let's begin! Ito na siya. Let's unboxing! Let's unboxing, guys! Hi guys! Welcome to my vlog! This is Keren! Welcome to my YouTube channel, guys! Kung bago ka lang sa aking channel, please like and subscribe, guys! And thank you! Ayan, for today's video po, unboxing tayo! So, ayan na naman ako. Bumili na naman ako, guys. But, itong binili ko, in-order ko sa Shopee. Ayan yung link. So, ipapakita ko siya kung saan ko siya nabili. So, ano ba to? So, this is a... ano ba to? Pang-cover ko, guys. Ito yung binili kong magagamit ko for cover songs. Ayan. So, I plan kasi na gumawa ng mga cover songs. So, ito na nga siya, guys. Nabili ko siya sa Shopee. Sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, guys, hobby ko yung pagkakanta. So, mahilig akong kumanta. Ayan. So, ngayon, gusto ko siyang gawin. Kaya, bumili ako nitong mga gamit ko for my cover song. So, titingnan natin siya today. And sa mga nakakilala sa akin, alam nyo yan kung ano yung talent ko. So, check na natin to, guys. Let's go! Siya! Let's open! Mura lang to, guys. This is only 1.5 all set na. Meron na tong ano ba tawag doon? So, di ko maano yung tawag niya kasi nababasa ko lang siya. Pop filter, yung mga ganon, yung ginagamit para mas maganda yung audio, yung music mo kapag gawa mo ng song. So, ito yan. Sealed na sealed, guys, di ba? So, na-order ko siya sa saan bang shop ito? Energy ang nakalagay, guys, for only 1,335. Ayan, may BM800 set na and V8 sound card. Yon, so COD ko siya binili, guys, kasi mahirap na, di ba? Baka ma-scam tayo. Sealed na sealed ang box. And saan natin siya, guys? Mahirap si ate, di ba? Sana maayos ka. Sana gumana lahat. Sana okay siya. Wish me luck. Shanayn! May box ako! Oh my gosh. This is singing live sound card. Applies to singing, shouting, live chat, recording voice music. So, ito siya, guys. Ito yung sound card. Saan natin siya? Shanayn! Ganito yung itsura niya, guys. So, itatest natin siya later. Ayan siya. Maliit lang siya, guys. Yan, ganyan ang itsura niya. Ganda. Hindi ako marunong mag-set, pero i-search ko sa YouTube kung paano to i-set, guys. Papakita ko na rin sa inyo kung paano siya. Next is, what's this? Dami. Apat. Ay, sorry. Oh, sorry. Apat. 1, 2, 3, 4. Oh my God. 5 box siya, guys. Wait, hirapan ko mag-unbox. Wow! I have, oh my God! I have 4. I have, ang dami, guys! Masaya! Ang dami niya. Meron ako condenser microphone. Yung stand niya, ayan. And I have 4. Dalawa yung pop shield ko. O, diba? Ang dami naman. So, unahin natin si condenser microphone. So, yung condenser microphone is, ang ganda ng box. Operation guide. Ayan. Ang ganda. Black yung color na binigay sa akin. So, let's check. Ano ba ito? Marunong open. Sana gumana to, guys. Sayang naman.
condenser mic. Ayan. Gamit ko siya. Ito yung kanya. Yan. Filter ba to? Tawag dito. So, igaganyan siya. Oh, na-deform siya. Meron ito para sa mic. Ayan. So, yan siya, guys. Ang ganda. Ang ganda niya. Sana gumana. Feeling. Feeling. Ganda. Takanta ako ng ganyan. Ganda ng color. Ganda naman. Nabasa ko yung reviews eh. Kaya ito yung dito ko binili sa shop na to. Ganda yung mga reviews. Ganda, diba? Next. Meron siyang ito yung panglagay doon. Hindi ko alam kung paano to i-set up. Pero mamaya malalaman natin. Kung paano. Yung mga paano siya i-set up. Yung nakalagay dito. Specification nakalagay. And usage kung paano. So, later malalaman natin kung paano siya gamitin, guys. Next box is second box. Third box is ito. Meron tayong microphone stand, professional recording. So, ang ganda din ba ng box? So, let's open then. Yan. Uy, ang dami. Para i-set up yung aking microphone. Ayun. Oh. Ayan, yung mga ano niya. Mamaya i-set up natin tong stand na to. Papakita ko sa inyo later. Yan. Next is the pop shield. Meron akong dalawa, guys. Pero dapat isa lang eh. Wala, bakit dalawa? Perks? Diba? Tingnan natin. Meron ako. Uy! Wow, ang laki niya. Shadee! Happy hero. Charay. Set up natin siya later. Guys eh, pangsala ng Lovelotz. Hindi. Pop filter ang tawag dito, guys. Ganda to. Diba? Para tayong professional singer kahit hindi naman. Ayan. So, dalawa ka ang pinikay. Dami naman. Oh my God! Ang yaman naman niya. Dalawa talaga. Oh my gosh. Talagang 1-3. Meron akong ilan. 1,330 lang, guys, diba? Ang dami. Dalawang binigay niya. O diba? Saya. Dalawa. Saya naman. Thank you po. Energy. Ayan. Set up na natin to, guys. Ready na kayo? Test natin to later kung okay ba siya. A few moments later. Yung setup natin, guys. Then, may towels, my God. We're done. Ready to fly, bye. A
A few moments later. Hi guys! Ayan, na-set up na natin yung ating recording set. Ayan. Ito na siya. Test lang natin guys. Kung okay ba siya. So, let's try. Na natin guys. Hello, mic test. Mic test. 1, 2, 3. I'll try na song. Pili tayo guys ha. Nahirapan ako mag-set guys. Ayan. Try natin. Huwag ka munang magaling, sana'y pakinggan. Di ko palat na ika'y saktan. Di ikaw ang problema, wala akong iba. Di tulad ng iyong hinala, sarili ay di maintindihan. Hindi ko malaman ano bang dahilan ng pansamantalang paghingi ko ng kalayaan. Minamahal kita, pero kailangan ko lamang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. Parang panahon ang oras ng ating pagkawala ay para rin sa atin. Okay na guys! Yeah! Yay! So, yay! Natapos na yung live. I mean, yung pag-setup natin guys. And ayan, ready na ako for recording. Ayan, gawa-gawa na tayo ng ating cover song. So, abangan nyo yung mga upload. I-upload ko ng mga video guys. And follow me on my YouTube channel. So, thank you guys. God bless.